It's me, Rhain. If you are new here, welcome or welcome back to my YouTube channel. So here's another video that I want to share with you. But before moving on, please be sure to subscribe me first for good luck. So it's Lazada try-on haul. My first try-on haul for this year, 2022, and it's one of my favorite contents here in my channel. So last time na, nag-unbox na nga ako. Ito nga yung video. And this time naman, gusto ko siyang itry, okay? Gusto ko siyang makita at masubukan kung okay ba siya, kung comfortable ba siyang isuot. Sana magustuhan niyo po yung aking vlog ngayon at para masubukan niyo rin po. By the way, yung mga links po, ipopost ko po sa description box ng video na to. So, hindi na po ako magdadaldal pa at baka magalit na po kayo sa akin. So, ito na po. Lalaban ko muna to bago ko isuot. Siya. Patutuyuin ko lang. Ayan. Kita nyo, yung mga tulo-tulo. Hindi ko siya pinitigaan. Lalo na yung mga bralettes. Kasi yung, para hindi ma-deform yung foam dun sa loob. Kasi pag pinitigaan, mag-iiba yung forma ng foam. Para may bako-bako. So, done!
Tapos mayroong string dito sa gitna. Then ito yung hinihila para magdikit siyang gano'n. So let's have some quick review about this product. So let's start with Bralettes. Material is cotton. Okay, cotton siya. And then padded. Of course, padded siya. Okay. And then yung pads niya is removable. So kung pag nilabhan niyo siya, pwedeng alisin para makukusot niyo ng maigi itong mismong bralettes. Baga mas comfortable siyang labhan. Tapos, separate na lalabhan yung pads niya. Okay. Tapos, light lang siya, breathable, and comfortable to wear. Then, yung features niya is big view back. Ayan siya. Yung kanyang likod. Tayo siya na. So, very fresh ang datingan pag suot mo to kasi mahangin-hangin sa likod. Tapos, sa size naman, it's free size. Okay, pwede siya sa from kung A ka man, cup A ka man, or cup B, C, or D. So, pwede siya. Non-wire, it costs only 35 pesos. Yeah. Ganda ng tela, no? Next is itong mga munafie shorts. Munafie shorts. Yan. So, ang tela niya is malambot din naman. And then, manipis lang. See-through. Pag suot mo siya, as in kung may iskita sa loob. So, siguro pwede siyang doblehin. Kung mag-underwear ka, pwede. Pero kung gusto mo naman na medyo fresh ang datingan, ito na lang din mismo yung isuot mo. Yun nga lang, manipis talaga. So, pang loob lang din talaga siya. Okay, so, ang tawag sa kanya is seamless shorts. Okay, seamless shorts. So, yun siya. Pang bahay lang din. Then, pwede rin tong suot kapag kunwari naka-dress ka or naka-skirt. Yan, parang pang patong mo. Para kahit di pa rin, yung damit mo may nakasupport na short. Naka-underwear ka, tapos naka-short ka na ito. Okay. So, pero kung nasa bahay ka lang, pwede ito lang mismo yung suot mo, press ko pa. Okay? Ganda siya. It costs only 31 pesos. Okay, let's proceed to the silicone bra. So, ito yung silicone bra. Kung nakikita nyo, para siyang may transparent na ito yung dumidikit sa skin. Pag suot mo siya, ayan siya. Sticky. Ayan. So, pag lagay mo siya, hindi siya basta natatanggal. Kasi nakadikit talaga siya. So, ayan nga, it uplift breast, enhance cleavage. Ayan siya. So, self-adhesive, backless, and comfortable to wear din. Then, invisible, and breathable hold. Tapos yung inner glue, ito yung pinaka-is. Antibacterial siya. And environment friendly. Reusable, washable, easy to use. Perfect to be worn kapag naka-backless ka or naka-dress, ganun. So, pwede ka. And then size naman, available yung sizes from cup A to D. Okay. So, syempre ako, cup A to. Cup A yung pinili ko. Okay, so, yan lang. Worth it po, and it cost 65 pesos. Okay, that's all guys. Thank you for watching and thank you for your time. Sana nagustuhan niyo po ang aking try on haul vlog for today. Please don't forget to like and subscribe. See you in my next vlog. Stay safe always and God bless. Bye!